news muna po tayo. Kauna-unahan po na drone competition sa lungsod ng Alaminos. Ipinakita po ang ganda ng 100 Islands National Park. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Maya. Tampok ang natural na ganda ng 100 Islands sa isang mala bird's eye view experience sa kauna-unahang 100 Islands National Park AVP Drone Competition sa Alaminos City ngayong National Tourism Month. Gamit ang kani-kanilang mga drone equipments, 9 na kalahok ang nagpakita ng kanilang galing sa pagkuha ng mga videos mula sa himpapawid. Bawat entry ng mga kalahok na ito ay tila nagbibigay ng kwento habang ipinamamalas ang ganda ng bawat isla sa kanilang aerial storytelling. Ang 100 Islands National Park ay isa lamang sa mga natatanging tourist spot sa Pangasinan na siyang binabalik-balikan ng mga turista. Kaya layunin ng patimpalak na ito na lalo pang ipakita sa publiko ang nakamamanghang ganda ng baybayin. Sa naturang patimpalak, naiuwi ng content creator na Red Border ang kampyonato dahil sa galing ng audio at visual presentation nito. Sumunod naman ang Julian Taban Films bilang first runner-up at second runner-up naman ang A-Adventure. Sa ngayon, mapapanood na ang mga drone shots na ito sa official Facebook page ng Alaminos City Tourism Office. Kaya naman maraming netizens na ang nabibighani sa ganda ng bawat isla na kuha mula sa himpapawid. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.